O karon mga kasiyaw, may buntag kayong tanan. Karon mga kasiyaw, gutom kayo. Magmukbang ko upuan, magmukbang ko binukugan na baboy, kumba. Gutom naman kayo mga kasiyaw. Kaon ko na yung kaon. Ito mga kasiyaw, huwag kong baso, tubig. Hanggang tayo niyang doon lang taba, yung bata kamay. Suka mga kasiyaw. Karong girada na ko. Basta kinamutay ni. Ito pamahaw. Ang ba mga kasiyaw? Ba? Oh no! Ito ang nalantaw na akong video ito. Naunta. Tulog kayo. May sumura. Magwan tayo kasumod. Lantas na mong biga. Ito mga biga. Ito nga, ito nilit kayo mga kumba. Kaya sumod na. Ay bukom. Ang panihumba o. Ang sumog. Kalau nggak kasih kamera, iwas nih. Butuh kayak mahal. Saya kung ilakaw ka-upload. Jadi dito po ko sa grupo Secure Biners. Kung giadto sila sa'yo kayo ko. Kalau mga kasi ako. Kumba. Kumba tayo. Di ba ako ang pumid dyan yung taong sumod. Maunang panahon. Edad ko pumatin si 20. Kanang humba nga. Usa ka panaksan. Ako binangurot. Yung karoon ba yung sumurang kaya? Hindi na mapadalan eh. Pero nahunda na mauguan ba? Ganang oh, nahunda na power. Không tao sudah belum suka.
Kaon naman eh. Nagagmay namin yung ba eh. Napito kahiwa, okay na. Kauna, mga ka ng mga 20. Kaya ako pa. Kung ba oh. Kami kami dala. Kung bumalik ng kinakong ba? Sumod. Sipon yung wani ko na eh. Ba. Oh. Sada. Ano mga kadyaw? Ya aku mau roh, lumayan kena kuah. Isupog sunay. Ini pun kaya. Basta pagkakita ta ng magahikay sumuran ta, lumamista bungka ganyan lamisa mas may mamista pero karang kita yung magahikay magalantaw ta tuwang pista dili kayo taka kuan kau dagang nauna namin katuan di na madala lain ko ang bidli na oh ba dili pa kami kapista urot ni di ka madala mo na bumalik kung kinahon hindi mo yung magkapista sana una kong tunak ni 20 kayo urot 4 na 5 oh serang katong hindi ubumba hinay-hinay naman kaong bali uni kontra ugay blan Mikado magasigit ang kaon ka na eh kaupat sa usa ka simana suka mo kaon ka na eh entonces pagka-vlogger sige pag 300 over 300 ni mong BP yung palazzo vlogger ka ni sinusan bindros taas unang karaw hindi na ginako padala hindi ba ni siya yung patungga-patungga o kuha-kuha ko ba para makita ninyo mga kaon no? Kakaon naman po kayo na mahaw huwag po kumuingon nga hotdog kung ingon ninyo pag intro na kung hotdog na kung mga kasyaw yan kung binukugan humba unang na ako'y rason yung sa mga supporters na ako tanan nationwide daghan kayong salamat sa pag uban ninyo ani ako ang content karon nga pamahaw na bine namukbang po niyong gamay kayo na suka halang biya ang sili pero pamahaw na gini nga ako na mga na ako'y makontent ba isipon na gani uska halang unang muyon po ninyo nga akong balikan ni sa sunaw balikan na po natin yun yan balik mo nga si MacArthur si MacArthur nga I shall return balik karon nga kasiyaw kaning atong panaguban o may kahumanan kaning atong panagtabi o may katapusan kaning ako ang vlog karon para ninyong tanan unang muingon ko kaninyo kung kinsa ka itong kasubscribe pa sa akong channel please subscribe Probinsyano si Aw and hit the notification bell all
para updated mo sa mga upcoming videos. Dinira ko ito mga kong content, ngayon ko kaninyo nga God bless, more power.